Tara, gumawa tayo ng banana puto cheese. Dahil may tira pa kaming saging, bago pa ito masira gagawan ko na ng paraan. Saging lakatan pala ang gagamitin ko. Kapag nga bumibili kami ng saging lakatan pala ang binibili namin. Tignan nyo naman, kahit napaka-brown na ang balat pero ang laman ay maayos pa. Sapat na nga itong 3 piraso ng saging sa gagawin kong puto cheese. Tinidor na nga lang itong ginamit ko pandurog dito sa saging dahil madali lang durugin. Gusto ko kasi may buo-buo pang saging kapag kinain mo ang puto cheese. Katapos ko nga durugin itong saging, naglagay na ako ng 2 itlog. Pwede naman kahit 1 itlog lang ang ilagay mo dahil marami kaming stock, 2 na ang nilagay ko. Paghaluin mabuti ang itlog at saging para kapag nilagay ang harina ay hindi ka na mahihirapan. Pagkatapos nga ng itlog ay naglagay ako ng 1/2 cup ng asukal. Mas maganda kung may gamit kang measurement kagaya nitong gamit ko. At kung wala naman, i-check out mo na, ilalagay ko ang link sa baba. Para tamang sukat ng ingredients ang ilalagay mo. Pagkatapos nga nitong asukal ay naglagay ako ng vanilla syrup at 1 teaspoon ng baking powder. Bale, 1 kutsara ng baking powder ang inilagay ko. Pagkatapos nga ng baking powder ay naglagay na ako ng harina. 1 cup ng all-purpose flour. Kahit anong klase ng harina ay pwede naman. Pero mas maganda kung gamit mong harina ay yung maganda para pag naluto ang puto mas masarap. Pwede ka palang maglagay ng butter dito pero ang nilagay ko ay mantika. Bali 1 kutsara ng mantika at 1/2 cup ng gatas. At kung hindi naman available ang gatas sa inyo ay pwede naman ang tubig. Kung gusto mo mas marami ang magawa mo, doblehin mo na lang ang sukat. Kapag ang puto na ginawa mo ay hindi umalsa, may 2 dahilan ito. Minsan na-overmix, minsan naman ay kulang sa baking powder. Para maiwasan natin ma-overmix, salaan muna natin ang harina bago natin ilagay. Para mas maiwasan natin ang buo-buong harina at hindi tayo mahirapan sa paghalo. Habang hinihiwa ko nga itong cheese ay nagpapakulo na ako ng tubig dyan. Mas maganda kasi ilagay ang puto kapag kumukulo na ang tubig. At para matansya mo kung ilang oras mo ito isasalang. Sa paglagay pala, gumamit lang ako ng 1 tablespoon ng panukat. Dahil sapat na ang 1 tablespoon ng panukat dito sa puto molder. Huwag natin masyadong punuin ang lagayan dahil aasa pa ang puto natin. Sa cheese naman ay kahit anong brand ay pwede. Sa 1 cup ng harina ay ganyan na karami ang magagawa natin. Sa pagluto ng ating puto, 10 to 12 minutes lang ito. At syempre, depende pa rin sa laki ng ating puto molder. Kapag nasalang na, takpan lang natin ng maigi at balutin natin ng tela ang takip para hindi matuluan ng maraming tubig ang ating puto cheese. Pagkasalang ng ating puto ay oorasan na natin. Habang hinihintay ko nga maluto itong puto cheese, nagpulas-pulas muna nga ako. Baka dumating na naman kasi ang mga langgam. After 12 minutes nga at heto, luto na. Napakaganda ang pag-alsa ng ating puto. At amoy pa lang talaga ay masarap na. At naamoy nga nitong anak kong babae, ang sabi niya magti-taste test daw siya. Sa kaka-taste test niya ay nakalimas siya. Isang patunay talaga na masarap talaga ang banana puto cheese. Masarap na, healthy pa. Kaya itry nyo na magluto nito. At itong aking panganay ay nakasampung balik na yata. Napakasarap din ito, iterno sa kape. At tignan mo naman itong puto cheese natin, napakalambot at napakasiksik. At ang sabi ko nga sa anak ko, videohan niya ako para makita natin ang loob ng puto cheese. Kung mapapansin nyo, may buo-buo pa itong saging. Ganyan na ganyan nga ang gusto ko sa banana puto cheese. Ilalagay ko na lang ang tamang sukat sa comment section. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching!